Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Today, meron tayong isang rainbow special, so magbe-bake tayo ng isang rainbow cake na napanood ko sa isang rainbow food video at gagayahin ko ito. So kung paano gawin itong napaka-colorful na cake, ipapakita ko sa inyo. Para sa rainbow effect, gagamit tayo ng 6 na food coloring. So, pink, orange, yellow, green, blue, at violet. Then, for the icing, gagamit din tayo ng lemon juice at powdered sugar. So, magme-mix na tayo. Andito yung mixing bowl and isang pack ng flour. So, ilagay ito sa bowl and then kasunod ay yung mga ibang ingredients. Okay, so now ready na yung batter. Hahatiin natin ito into 6 at ilalagay natin sa maliliit na bowls. Ngayon ay ilagay natin yung mga food coloring at i-mix ang mga ito. Okay, so ayan na yung iba't ibang kulay natin na gagamitin for our cake. Ayan, so eto yung pink, orange, yellow, green, blue, at violet. So ngayon ay ilalagay natin ito sa mold. So yung gagamitin kong mold ay eto. And then, layer after layer, ay maglagay tayo ng iba't ibang kulay ng batter. So, starting with the pink. Alright, so ready na yung batter natin. Ilagay natin ito sa oven na 170 degrees for 55 minutes. So, yep. Ilalagay na natin ito. So, ngayon ay okay na yung cake natin. Nasa cooling rack na. Gagawa tayo ng frosting. So, ito, naglagay ako ng powdered sugar in 6 small bowls. Then, add lemon juice at i-mix ito. At pagkatapos nito ay ilagay natin yung food coloring. Okay, so ayan na yung ating frosting at eto na rin yung cake natin. Completely na nag-cool down na ito and so it's ready for decoration. Pero eto, merong maliit na part nakita yung kulay green at blue. So tatakpan natin ito with a frosting. So eto, starting with the pink. Ayan, i-drip lang ito sa cake natin. Okay, tapos na yung cake natin. Ang ganda ng mga kulay, 'di ba? So ngayon ay ika-cut natin ito at tikman natin. So, eto. Tignan ninyo kung gaano kaganda yung cake sa loob. Ayan. Makikita ninyo yung iba't ibang kulay na ginamit natin sa ating cake. Napaka-colorful nito. And I'm sure napakasarap din. So, sana ay nagustuhan ninyo ang videong ito. Bigyan kami ng thumbs up
at huwag kalimutang bumisita at mag-subscribe sa aming channel. So magkita-kita ulit tayo sa susunod kong videos. Hanggang sa muli, paalam!